Hey, what's up? Hey, homie. One eye rice. One eye rice. Gigutom na unta ko wa nagakong rice. One eye rice. One eye rice. Gikaon sa akong board meat aga ko ang rice. Para gikaon nimo atay gutom na ko. Wa nay humay rice sa akong kaldero. Ilisijud ko ato. Gusto kog bag-o. Gusto kog bag-o. Gusto kog bag-o. Yeah! Gusto kog bag-o. Yeah! Wala ko'y pake sa inyo. Basta ako mabalik ra ang humay. Lami manggod ang humay. Gusto kog humay pre. Gusto kog humay pre. Gusto kog humay pre. One eye rice. One eye rice. Gigutom na unta ko wa na aga kong rice. One eye rice. One eye rice. Gikaon sa akong board meat aga ako ang rice. Hey, humay. At yun na nga. Bakit hindi nalagyan ng ads? So, bakit hindi na monetize yung kanta natin? So, dagdagan ko na lang ng konti. So, i-vlog natin na about nung mga panahong nag-aaral pa tayo. So, hindi na natin to i-edit pa. Dire-diretso na natin to. Idagdag sa clip. So, nung mga panahon ba guys? Diba? Katong mga panahon ba nga? Nag-aaral ka. Tapos yung akala mo na yung tinira mong pagkain, yung tinira mong hapunan or tanghalian, nandun pa. Nung pagkarating mo, gutom na gutom ka na, galing ng eskwela, galing ng trabaho, galing kung saan-saan. Nung pagdating mo, wala na pala yung pagkain mo. So, kinain na ng ka-board meat mo. At ang maganda pa doon, nagpaalam siya, natapos na. Yung busog na siya. Diba may ganon? Sabi, pare kinain ko yung pagkain mo. Tapos ikaw din yung gutom na gutom, gaganon-ganon ka rin lang. Ay, sige, okay lang. Okay. Pero, ang pakiramdam mo, parang sarap ng kainin eh. Diba? So, hindi na natin to pahabain pa kasi ang storya lang ng ano natin, Bisaya. So, ano nagtagalog mo ako nga, Bisaya man diya ito. Eh, okay rin ay, nagtagalog ra ko. Nagtagalog lang ko para maintindihan din ng iba na hindi nakakaintindi ng mga Bisaya. So, Tagalog na lang. So, yun yung ano sa kanta. Kung magtataka kayo, parody lang yun at hindi ako madalian lang talagang gawa yun. Gawa ng wala tayong makontent at kailangan natin mag-upload na ng upload kasi nagbabawas na si YouTube sa atin ng so, ayun, marami na sana kaso nabawasan tayo. Dahil wala na tayong upload. Iwan ko ba, mag-comment kayo sa baba. Mag-comment kayo sa baba kung bakit nagbawas si YouTube. Ano bang nagawa natin? May mali ba tayo? Or sa hindi pag-upload ba yun? Or basta di ko alam bakit nabawasan yung dollars. Mga dollar. Na yung mga dollars ko nga guys na siya nabawasan. Iwan ko nga. Iwan ko kung anong dahilan. So, hindi ko to pahabain kasi tinatry ko lang tong i-add sa clip ng Shumay Rice parody. So, i-try ko lang to kung malagyan ba ng ads. Kasi yung ko kanina, in-upload na una, hindi na lagyan ng ads. Iwan ko ba? So, baka sa sobrang lang to, short lang kasi ang na yon. Parang 1 and 30 seconds, 1 minute and 30 seconds lang. So, baka gusto ni YouTube ng mahaba. So, dinagdagan lang natin ito. Pangalawang upload. So, ayan. Dito na lang. Wala na tong edit pa. So, let's go. Itag niyo yung mga ka-board meat niyo dati na ang gagaling ang gagaling magpaalam nang tapos nang kinain yung mo.